Paghihigpit sa seguridad sa mga government-run hospitals sa Pangasinan, prayoridad na matutukan. Para sa detalye, narito si Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Ituring na umanong prioridad ng mga pamunuan ng bawat government-run hospitals sa Pangasinan ang paghihigpit at pagkontrol sa seguridad sa bisinidad ayon sa binabang direktiba ng pamahalang panlalawigan. Ang naturang hakbang ay tugon sa agam-agam ng publiko matapos ang insidente ng tinangay na sanggol sa Lingay District Hospital nitong Setyembre. Nagkasad sa kautusan ang tungkulin ng mga Chief of Hospital na timbangin ang kasalukuyang security protocols sa nasasakupan at alamin ang kahinaan na dapat tutukan upang matiyak ang kaligtasan ng mga pasyente, bisita at staff. Dapat mayroon ding gumaganang CCTV cameras sa lahat ng high-risk zones at kaukulang pagre-request ng ospital kung may kakulangan, maging ang pagre-deploy ng sapat na gwardya sa mga entry at exit points at pagpapatrolya lalo sa peak hours at night shift. Iniutos din na dapat ay pamilyar ang mga kawani sa anumang emergency protocols tulad ng hospital lockdown at evacuation. Layunin ng direktiba na panatilihing maging ligtas na lugar ang mga ospital sa lalawigan. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.